Saan makatakas. Yun, huli po. Yun. 4, 5. Alin kaya malaki dyan? Bahala na. Okay, huli uli. Ayan po mga ating hagdan, no? Yan. Katago-tago tayo kasi mailap na. Nakakita ng tao, wala. Lalaki pa naman sana ng magsisiaho na. Kailan sabay-sabay eh. Kailan isa lang matitira mo. Dito huli kaya naman ano ako hindi nadali, sayang. Hindi nadali, kaya naman ang tira natin, sayang. Dito ulit tayo sa tapat ng kapatid ko Santa Rita. Yan po yung pinasa natin na floating fish pan. So dito na muna tayo. Ayan, tayong kahagdan, nagkabit. Pagka meron dito, luluwangan natin yung butas yan. Makahuli tayo marami-rami. Sali ko, pangalawang tira. Madali ko na sana. Sayang to, laki nito. Makatamaan na. Yun, tinamaan na nga. Thank you Lord. Yun. Pangalawang tira, nadali na po. Yun o. Lakas. Uy, pwede. Ako, dito magus. Baka mapunot lang. Sana huwag mapupunot. Ito mabubunot ha. Laki-laki na itong konti. Yun. Ito magus naman pala. Kala ko hindi. Deb. Deb, kunin mo yung lalagyan ko. Yung cooler. Ito. Kung saan makatakas. Yun, huli po. Yun, thank you Lord. Pangalawa. Sana huwag makakawala. O, hirap, ang layo kasi. Bigay po saan sa akin ni Lord ko. Anak ko, lagot.
ano ha. Kung matatanggal. Kung sigurado pahirapan dito. Ayun oh. Thank you. Four fingers naman. Pero magaganda sana yung sukat. Magaganda yung sukat sana. Kahit madalang lang. Wala, sayang. Umayos yung malaki-laki. Yun. 4, 5. Alin kayo malaki dyan? Bahala na. Okay, huli-uli. Yun, thank you Lord. Naman ba? Mo. Ate naman yan, masabi. Pahirapan lang sa paghihila, no? Dahil matastas rin pangpang. Oo. Pagka sumabit na nahirapan ako, tas-tasin ko yan. May galong ka naman siguro dyan. Oh, lagot na. Matibay yung pinagsabitan. Bakit natin sumabit eh? Umano sa ilalim, umilalim ng water lily. Anuin ko muna baka umano, baka umalis doon sa may nakailalim. Ayun naman natin para sure ball naabutan natin. Mga long set yung tira. Kailangan yung magandang bala po yung maigi ikabit natin. Yung maganda natin nakasabit eh. Hindi po natin matanggal-tanggal. Yurayin kita. Sana madali kita. Wasak. Sapul. Ayun, sapul nga. Very good. Thank you po. Buti lang, ganda ng tama oh. Sana napuruhan. Huwag na please kasi sabit na naman po yung kalaban natin oh. Ano? Ko. Thank you Lord. Tiyempo na naman tayo. Dahil sabit. Buti na lang. Ayan na, 5 fingers. Thank you po. Buti na lang.
Pakita. Di ka marunong bumaril ano? Ned? Ned? Di ka marunong mamaril? Bakit di ka kasi nagpa-practice? Oh, meron uli. Sige. May baril yung tatay mo, di ka na mamaril. Para dyan lang, oh, may ulam ka na. Kita huwag kang aalis ha. Iilag ka pa ha. Huli ka pa rin. Yun. Thank you Lord. Huli na naman. Thank you po. Thank you. Ned. Kakaibot tayo kahit magalang. Basta't lagi lang sa pulpo bawat umangat. So kakaipon sigurado ako. Pag laging ganyan. Pakita ko. Good size sana yung isa na yun. Pero pwede na yung isa natira. Ako nawala pa oh. Tirahin lang nawala pa. Diyan dito. Para makakahuli tayo. Yeah. Wala pang lutang. Maghintay muna. Yeah. Meron na. Meron na nga. Laki. Sana mahuli ko. Yan. Pili na tayong pinakamalaki. Ano ba? Yun. Malaki isa na yun, no? Kaso nakaharap dito. Baka kaya i-double. Magtapat tayo. Para isang putukan lang. Okay, huli. Huli. Yung isa to na medyo malaki-laki. Yun. Okay, thank you Lord. Talaga nang magkakasita sa magkakasama. You know, mayroon na uli oh. Sayang. Tayo nga ako ha. Four fingers naman. Mas malaki ito eh. Kaya ito na inupakan ko.
meron pa. Ganito ba ulit kalaki or malit ng konti. Ulihin pa kita. Huwag ka na alis. Ako, malis na isa. Kakainin ni Mingming yan. Meron na. Meron na rin. Oo. Sayang ka. Okay. Salamat po. Uli-uli. Thank you. Good size na po ito. Di ko lang po ito yung lumutang kanina. Dalawa sila eh. Ngayon, kanina isa lang. Okay, basta good size naman po ito. 5 fingers na. Wala lang huwag sasabit. Oh, yun. Ako po, dalawa na po. Yun. Wow ka. Yan. Hindi ka na makakalakas dyan. Yun. Ay, 5 fingers nga. Thank you, Lord. Uy, salamat po. Nagbigyan pa rin tayo. Oh. Good size. Thank you po. Oh, diba? Sabi ko na eh. May kalahating kilo. O, timbang mataba eh. Yan. Pag kinuha ko po itong isang isda na to para naman eh lumuwang po yung butas natin. Yan, ang ganda no. Tatagpasin ko para maganda yung pamarilan. Pwede na. 4 fingers na yung isa. Naku, lumayas pa oh. Sinisipat na lumayas pa. Ayaw magpaulam. Ganda mo sa ba natin. Dalag, ganlit lang. 2 fingers lang po ang laki. Hindi ka pala makalaki. Para naging ulam ka na sana. Yun o, tilapia na lang. Nadali pa ata. Nadali nga. Salamat Lord. Nadali pa. Nagaling nga lang. Pwede na yan. Nakoy, yung dalagang tinamaan. Ayaw kong baril yung dalagang tinamaan. Ay, daming tilapia. Oh, naglabasan, oh. Oh, pakita ko po sa inyo, oh. Oh, dami po. Sayang. Teka lang. Ba't yung dalag po yung tinamaan? Kasi kasunod niya yung dalag, eh. Yung tilapia yung lumabas. Kabasaway na to, ah. Oh, wala tuloy. Lalaki pa naman eh. Wala tuloy. Hello po.
Sa may plastic. At chambahan tuloy. Kasunod kasi niya yung dalag eh. Yung dalag po medyo palubog. Siya tuloy tinamaan. Sana mapakita pa yung malalaki. Sayang yun. Madali natin to para hindi masayang yung putok. Huli, okay, thank you Lord. Thank you, huli. Thank you. Meron. Ay. Kahit pa ganito lang nakakaipon eh. Lagay mo dali. Pag naluwag-luwagan pa yung spot na to, sigurado yan. Dito lang sa gilid kaso umano sa ilalim ng water lily. Hindi ko mapuputukan uli. Kaya sana kung mabobaril uli. Tayo, sana mayroon pa. So hindi lang po ako namamaril dito ha. Marami po dito namamaril. Ngayon po sa kabila naglilinis po dun. Nasa doon sa water lilihan eh. Nililinis niya po yung pamarilan gumagawa. Tapos ayun, tatlo po. Tatlo yan doon. Pero tayo po yung mga sinerte, may huli na tayo. Dito pa. Marap ka lang, nakaharap ka. Nakatagilid. Dapat tumagilid. Nakaharap eh. Huli pa, yun. Buti lang nadali pa kahit nakaharap. Buti lang nadali pa. Huwag sana mabubunot. Alam ko nabunot na. Four fingers pa. Gusto pa magpaulam. Malupot pa. Ay, kumpa, thank you Lord. Hangin nga muna ako. Sayang naman. Kahit malayo, natatamaan natin.
linisin na po natin o kaya huli natin to pagka di natin nalinis sa isang araw na lang kasi oras na naman para tayo pumunta ng fish pan. Pero kung malinis natin mas maganda nga sana, hilahin lang natin yung kangkong, water lily pala. Ano, okay naman, maganda na po yung hinuli natin. Kunin lang natin ito nakasabit. Pero po rin gagato yan. Yeah. Layo po oh. Hirap lang kuhanin, matubig. Bale, hindi natin pukuhanan sa camera ang pagkuha natin. Kasi iwan natin dyan. Good size pa. Kaso untik na po magbunod oh. Untik na po matanggal. Nabibiyak na po yung tiyan oh. At least na lang. So naglilinis na rin po ako ng pagkano dahil dito tayo makapunta ron. Grabe, nagbawas na tayo ng dumi. So tutuloy ko na lang yan para makauwi na tayo, para may babalikan tayo dyan na butas na rin natin sa wakas. So kalit lang po ng ginawa natin pero mahaba na po yan hanggang dun. So ayos na po yan para hindi agad magsara pagka humangin, kasi pag liniwag natin makukuha ng hangin naman yan. So tama na muna po yung ganyan. Sana yung magsara at pagbabalik natin at makahuli po tayo. Sana nga masira po tayo dito. So yan yun. So mahaba at lulta nga masigurado yan sa mga susunod na araw. At ito po yung ating hinuli. Yan o. Wow, ayos. 1, 2, 3. Hindi natin mabilang. 1, 2. Ano pa, kahit pa isa-isa po, at least nakadagdag pa dami na huli natin. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sakto 10 ah. Mabuhay pa. Ayos. Swerte pa. Uy, 10 pa. So meron naman po 2 kilo kasi mga good size naman po. Pinakamaliit 4 fingers. So di ba po logi, ayos na naman po ang ating tambang sa araw na to mga kadiskarte. So kahit na pinahirapan tayo ng huli, yan, nakapaglinis naman tayo ng ating pamamarilan. So medyo mabahaba at gumanda-ganda yung ating putukan, malapit-lapit na, tsaka maluwang-luwang. So yan lamang po ang ating vlog sa araw na to mga kadiskarte. So hinagdan natin para dito tayo pumunta ron sa spot tayo kasi mahirap po pumunta ron eh. Pagdating doon baka mabasa po ang ating camera eh, wala na po tayo pang vlog. Kaya dito lang po ako nagtiyaga, at least maganda pa rin po hinuli natin sa tiyaga. Pa isa-isa pero good size naman. So ayan lamang po at maraming salamat. So hanggang sa muli po ulit ating para paniksay mga kadiskarte. Bye po. Ate ko para may ulam sila.